Babae to. Ito yung ating coke. Shout out! Shout out, kalbo! Minarder ako niyan, ginupitan ako, may bayad 50 kaso utang. At sa kayo lahat, magluluto tayo ng beefsteak. Tagalog, pinasarap. Tara na! Oh guys, lutuin natin ngayon ng beefsteak. Tagalog, pinasarap. Sariling sangkap. Erin Arthur Vlog. Kung hindi pa subscribe na, pindutin ang bell button para makita kayo sa amin natin. Salamat sa inyo lahat. Taga-taga lang, makarating nyo rin ang inyong pangarap. Ganun lang ang buhay. Kapag may tinganin, may aanihin. Okay. So guys, lagyan natin ng toyo. Naayon sa gusto nyong panlasa. Dahil beefsteak, siyempre malat-alat. 3 kutsarita. Dali. 1, 2, 3. 1 kutsaritang suka. Ibababad muna natin yan para malinamnam. Guys, damihan natin ng bawang para masarap. Lagyan natin ng laurel saka paminta para babad na babad. Guys, lagyan natin ng sibuyas na puti. Sa Pilipinas, mahal ng sibuyas na puti. Dahil nasa Saudi kami, murang sibuyas na puti. Dadamihan ko para masarap.